Kasi na ito, kabay sir ha? Kasi na ito. Ito na sa men. Sunod naman ang sala.
Panginoon! Panginoon!
Yara. Camera ba yun? May tinagyan mo. Yara na wala na. And of course, po lines of fire gold here. Our fire trucks. Ladies, sunod sa Cagayan de Oro. Barangay Carmen na Pantra. Wala na nabiling lagi sa Carmen Bruno. Ikaw, taga-Carmen, nakatili. Ay, inyong pagkat natin yun. Sa inyong po. Ito, tagaan, sabihin mo ni Kaparet kay Intra talan. So, magpasalamat ako sa itong Ito mga sponsors. sponsor nito. Ang Ayala Malls, of course. Taga-atag Questo dali, karong butaga. SM Downtown Premier, mo panayon pa ni sila nito itong ruta pa ito kay Center na yun. Jollibee, Amaya View o McDonald's. Salamat. And of course, the city of Cagayan de Oro would like to thank the following our core sponsors: Talk and Text, PLDT Home, Emwell, Apple One Group, Gaisano Chain of Stores, and Equi Pargo. Major sponsors dito, Telecommunity, ang si Falco, si Bulan Masters, o si Senator De La Rosa. Daghang salamat sa the minor sponsors: Nature Spray, Converge ICT, A Brown, Coca-Cola, Limcakai Center, and Uy Masuy Wine Factory Incorporated. Finally, our benefactors, New Dawn Hotel, John Doerr Ventures, Jollibee, Gcash, J. Alex Hotel, Amlan Water, Soliman Easy, and To Go Travel. Daghang kayo salamat. Cagayan de Oro City Service, daghang salamat. Daghang salamat po Sana ang aking kapisan. Diliin niyo isuon o silingan ang Mr. Malasakit na ang bisyo.